Bro, lamig! There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. So for today's video guys, I'm going to share my experience regarding my experience in Saudi Arabia versus here dito sa US. Kasi ang daming nagtatanong kung ano daw ang difference ng hospital setting sa Saudi compared dito sa US. So ayun na nga. So without further ado, let's start! So ayun guys, so regarding my experience sa Saudi, nag-work ako doon ng 9 years as an ICU nurse, as a clinical instructor din. So, pero pagdating ko dito sa US, actually almost the same. Yung policy, yung standard, kasi nga under JCI, di ba, yung hospital namin sa Saudi. Tapos dito sa Amerika, under JCI din naman. Tapos nung papunta na ako dito sa US, ongoing yung application ng hospital namin that time for magnet accreditation. Pagdating ko dito, kahit ganun yung kahaba yung experience ko na, hindi ako nag-pretend na alam ko lahat or whatsoever. I just be humbled na kahit alam ko, minsan sinasabi ko hindi. Kasi gusto ko kasi matutunan yung way nila, paano nila ginagawa yung ganong procedure. Isahan natin sa endorsement, guys. So, paano ba kami nag-endorse dito sa US compared sa Saudi? So, sa Saudi, guys, masasabi kong super strict. Yung parang talagang super detailed ang endorsement. Pagdating sa Saudi, di ba, endorsement tayo sa labas ng pasyente, i-endorse pa yung mga gamot. Yung iba talagang sa Epic, kasi Epic yung gamit namin sa hospital. Tinitignan pa yung mga gamot sa system, yung mga procedures and all, yung intake and output. Tapos papasok sa loob, ito-turn yung pasyente, titignan kung may pressure ulcer, yung mga lines, yung mga ganyan. So ganyan sa Saudi. Pero dito sa US guys, ewan ko sa ibang hospital, pero dito sa pinag-workan ko ngayon, sa labas kami ng patient nag-endorse, kasi may bedside, kami dun, station. Tapos may monitor kami sa gitna. Tapos, dalawa kasi yung hinahandle naming pasyente. 1:2, minsan 1:1. So, nakikita namin yung dalawang pasyente. Tapos, may central monitor kami doon. So, doon kami nag-endorse. So, nung dumating ako dito, parang na-miss ko yung endorsement sa Saudi. Kasi, hindi siya ganun ka-strict yung endorsement. Kadalasan, after ng endorsement sa labas ang pasyente, parang tapos na. Bye-bye, have a good day, ganun na sila. Tapos parang deep inside sabi ko parang, pwede ba tayo mag-turn sa loob? Kaso, syempre baguhan, nahihiya ako. Kasi parang yun na yung practice nila na hindi mo papasok sa loob. Pero may mga ibang nurse naman na parang, do you wanna go inside and check the patient? Tapos grab ko talaga yung opportunity. Yeah, please. Tapos yun na, mag-check kami ng line. Pero yung turning talaga, bihira lang yung mag-turn kami sa loob, ganun. Compared sa Saudi na pag receive mo yung pasyente tapos may pressure ulcer, tapos hindi kayo nag-turn, kasalanan nung nag-receive. Dito guys, hindi sila very particular sa ganun. Pero lately lang na yung ICU director namin na i-reinforce na daw yung bedside report, yung talagang papasok na daw sa loob, tapos i-monitor daw kami kung ginagawa namin. Which is yun naman talaga yung tama, di ba? Yung papasok ka sa loob, i-check mo yung mga peak line. What if re-receive mo yung pasyente, out na pala yung peak line, out na yung chest tube, di ba? So yun yung difference guys in terms of endorsement. I don't know lang sa ibang hospital. So ayun, yun yung endorsement dito. Second one is yung assessment. Masasabi ko dito, napakagaling nila sa assessment. Kung i-compare ko yung assessment naman sa Saudi versus dito, napakagaling nila. As in, from head to toe talagang yung neuro-wise, cardiac-wise, pulmo-wise, yung mga breath sounds, alam nila lahat. Yung mga sounds. Like, kasi nung Saudi, parang alam ko lang, parang clear, diminish, di nga ako masyadong dyan eh. Stridor, dito, rongkai, mga ganun. Wheezes, syempre alam natin yan. Pero yung lahat ng types of breath sounds, alam nila.
Tapos talagang lahat kami may kanya-kanyang stethoscope. Though may provide naman ng stethoscope, pero makikita nyo dito sa US also dito yung Littmann na stethoscope, yung mga ganun. Tapos sa rhythm naman, since sa ICU ako, talagang nag-read kami ng ECG. Every 6 hours, kailangan naming i-read yung ECG rhythm ng pasyente namin. Kasi sa monitor kasi namin, merong measurement doon. So, dapat familiar ka kung ano yung mga normal na measurement like PR interval, QT interval, QRS, may yung mga ganun, ano yung mga may ST elevation ba yung mga, so very dapat kaya meron kaming ECG rhythm na class kasi dapat alam namin yung paano kami magbasa ng ECG. Tapos hindi rin basta-basta dito na may abnormalities yung pasyente sa ECG. Do may protocol na kailangan mo mag-send ng BMP, TROP-I. Pero pag mag-ECG ka, kailangan mong i-refer pa rin sa doktor na, "Dok, mag-ECG ako kasi ganito yung pasyente ko right now." Kasi hindi basta agad-agad na kunin mo na yung ECG, mag-ECG ka na. Like sa Saudi kasi, that sa amin nun, kunin mo yung ECG, tas whatever the result pakita, dito kailangan mo munang inform yung doktor mo na mag-ECG ka. As in, from head to toe talaga, kailangan gawin yung assessment. Kakaiba yung assessment nila dito. And I can say na napakaganda yung training ng mga Americans dito. Siguro during their school, talagang na-train na sila kung paano mag-assess talaga from head to toe. Tapos guys, yung vital signs dito, nakakonect na siya sa monitor namin. Kaya extract na lang namin lahat yung vital signs dun sa system. Ewan ko lang ngayon sa hospital sa Saudi na pinanggalingan ko. Kasi dati parang gusto na din nilang gawin yun, yung i-connect din sa system para hindi na yung manual na mag-e-enter ng vital signs. So ganun kami nagre-record ng vital signs. So ayun na nga guys, nandito na kami sa bahay, magpa-park na kami. Grabe yung snow talaga ngayon. Ang sarap mag-pictorial. Tapusin ko lang tong vlog na to, diretso kami pictorial. I don't wanna miss this snow kasi napakaganda. Alright guys, we're here. So, ayun, ganun kami mag-endorse, ganun kami mag-assess dito. Next, guys, is yung medication. So, sa Saudi kasi, mas familiar tayo sa generic brand. For example, Ketorolac. Pag nag-order ang doktor natin, Ketorolac, di ba? Doktor namin, alright, give Toradol. Sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, shucks, ano kaya yung Toradol na yan? Sabi ko, sorry, doctor, what is that again? Give Toradol. Tapos sabi ko, "Doctor, sorry, is that a brand name?" Or tapos sabi niya, "Alright, give Ketorolac." "Oh, okay, Ketorolac." Ketorolac lang pala yun. Tapos yung mga, for example, yung enoxaparin, di ba? Enoxaparin sa Saudi, dito Lovenox, yung mga ganun. So mahilig sila dito sa US, guys, pati rin ata sa ibang hospital, more on brand name sila. While sa Saudi, more on generic. So yun yung pagkakaiba nila in terms of pag nag-order sila ng mga gamot, more on brand names yung in-order nila. Kaya talagang make sure na pag hindi ka sure, talagang i-double check mo sa doktor. Lalo na sa ICU, parang may mga doctors kami na, alright, give this one. Tapos kami mag-e-enter doon sa system. Unlike, di ba, doon sa Saudi, ang doktor ang nag-e-enter sa system, ganyan, wait ka lang kung anong yung order nila. Dito, silang magsasabi, alright, give this. Tapos ikaw ang mag-e-enter sa system. So kami ang taga-enter, pero hindi lahat ng doktor. May mga iba naman na, alright, I will order this one, just check for it. Parang ganun. Tapos i-check na lang namin sa system. Usually kasi, ewan ko lang sa day shift, pero sa night shift, more on ganun sila eh. Pero may isang doktor kami na siya lahat nag-order kung ano man yung gusto niyang i-order. Pero may isang doktor kami na halos lahat ng order niya kami ang nag-enter sa system. Kaya, wag tayong mahiya magtanong, wag tayong mahiyang clarify kung hindi natin naintindihan yung order ng doktor. Tapos guys, yung narcotics dito like fentanyl, yung Versed or midazolam. Hindi sila maano sa midazolam. Pag sasabihin mo midazolam, parang mas familiar sila sa Versed. Dati kasi sa Saudi, manual talagang i-prepare, like magbe-break ka ng ampule, tapos
aspirate mo yung mga gamot, tas bilang-bilang with the charge nurse. Ewan ko lang sa ibang hospital sa Saudi, pero ganun sa hospital na pinanggalingan ko. Tas dito guys, prepared na lahat. Like, punta ka lang sa Omnicell, fentanyl, click mo lang, andun na. Tapos may vial na i-connect mo lang sa saline. Saline, not saline. Kasi ewan ko. Sa Saudi kasi saline. Pero pagdating dito, tinatawanan ako kasi dapat daw saline. Alright, saline. So, ayun, naka-prepare na lahat. No need to break ampoules or vials or whatsoever. Nakabag na siya. Hang mo na lang siya. So, yun yung difference ng mga narcotics dito sa US versus sa Saudi. Tapos guys, halos lahat ng gamot na sa Omnicell na, kasi prepare lahat yan ng pharmacies dito. Tapos, pag may kailangan kang gamot, tawag mo lang sa pharmacy, isesend nila kaagad sa pneumatic tube kung meron kayo. For sure meron. Sa pinanggalingan ko kasi yung hospital sa Saudi, meron kaming pneumatic tube. Then, enter mo lang yung pharmacy, tas lilipad na, lilipad. Tas yun, darating na yung gamot. So, ganun kadali yung pag-request ng mga gamot dito. Kasi sa previous hospital kasi na pinanggalingan ko, na-stress ako nun sa pagpunta pa ako sa baba para i-follow up yung gamot. Ganyan. Pero ewan ko lang ngayon kung ganun pa rin. Baka hindi na. So, ayun, napakagaan yung buhay dito. I mean, in terms sa mga medications, never ka mahihirapan. Like, alimbawa, paubos na yung Levofed mo, nandun lang siya sa Omnicell, paubos ang vasopressin, epinephrine, dopamine, nandun lahat sa Omnicell. You don't need to request sa pharmacy para isend nila yon. So, ganun. Masaya ang buhay. Madali ang buhay dito pagdating sa medications. Pagdating sa procedures, guys, just like yung central line insertion, arterial line insertion, pati intubation, dito ang doctors, guys, alam na nila lahat. Halos sila lahat yung nagpe-prepare. Sila ang kukuha ng intubation procedure set, yung mga ganun, sila magpe-prepare. Tapos after ng procedure, sila din ang magliligpit ng kalat nila. Sila ang nag-wipe, sila ang naglilinis ng ultrasound. Silang nagtatapon ng needles dun sa sharp container. Unlike, ewan ko lang kasi sa previous hospital ko sa Saudi, parang kami kasi yung tagalinis. Parang after ng insertion, parang alright, thank you guys, ganun. Tapos kami pang magde-dressing and all. Pero hindi naman lahat ng mga doctors. Pero dito kasi guys, lahat ng doctors, ganun sila. Sila lahat yung magpe-prepare, alam na nila, pati yung sa bedside, yung procedure tray, which is ganun naman na sa Saudi bago ako pumunta dito. Silang magse-set up, silang magde-dressing, sila ang magtatapon ng basura nila, sila ang magtatapon ng needle sa sharp container. So, alam nila, hindi mo kailangang gawin lahat yun. So, dito guys, may PCA, may transporter. Kaya pag halimbawa pupunta sa CT scan, MRI, na-transfer ng patient sa floor, mayroong transporter na magsusundo sa pasyente. Hindi mo na kailangang pumunta sa ward para i-push yung bed, tapos magbibigay ka ng report doon sa ward. Hindi. Dito tawag mo lang, alright, this is patient ganito, ganyan-ganyan. Tapos may transporter na magsusundo sa pasyente sa unit namin. Sila na bahala magpupush sa pasyente doon sa ward. We don't need to go with them. Kasi na-endorse na namin via telephone. Ganon din sa CT scan or MRI. Meron din kaming transporter. Tapos, ang maganda pa dito, minsan kaming mga primary nurse, hindi na kami sumasama. Usually, charge nurse namin ang sumasama doon, lalo na pag hindi naman siya ganun ka-toxic yung pasyente. Sila yung pumupunta sa CT scan, MRI. Tapos, ayun, bantay ka na lang sa isang pasyente, tapos wait na lang sila pagdating. So, I can say na maganda, magaan ang trabaho dito sa US kasi nga may mga katulong ka talaga. Unlike sa hospital na pinanggalingan ko sa Saudi, kami lahat. I mean, kami ang taga-turn, kami ang taga-paligo, kami ang taga-push sa pasyente pag mag-transfer sa ward or sa CT scan or MRI. Pero before, bago ako umalis sa hospital na pinanggalingan ko, mayroon na kaming trine-train na parang PCA. So, I don't know kung meron pa, kung na-push through nila yon. So, hopefully, meron para mas gumaan yung buhay ng mga nurses.
Tapos guys, dito, yung teamwork sa trabaho, actually ganun din naman sa Saudi. Andun naman yung teamwork talaga eh. Pero I can say na kakaiba yung teamwork dito. Na halimbawa, pag na-busy yung pasyente mo, talaga namang lahat pupunta, parang wala na akong gagawin. Ang gagawin ko na lang magdo-document. Tapos pag admission, lahat pupunta, sila magpapaligo sa pasyente, sila ang kukuha ng temperature, ng weight. Nandun lang ako nag-a-assist ganyan, pero halos lahat ginagawa nila. Tapos ako na lang yung taga-document. So, I can say na na-enjoy ko yung teamwork dito, even though mag-isa ako na Pinoy sa unit namin, pero masasabi kong mababait yung mga kawork ko. So, ayun na nga guys, meron akong experience na nakakagulat. Meron kasi ditong tinatawag, alam ko for sure, familiar tayo sa DNR, DNI, dyan sa Saudi. So, merong tinatawag na comfort measure. Nung una kong ginawa to, parang, I cannot. Bibigyan mo siya ng morphine, ng lorazepam, hintayin mo na lang siyang yung mamatay, ganun. Hindi pwede sa Saudi kasi, against sa religion nila, di ba? So, napakabigat. Even sa Philippines naman, di ba? We're not doing that. Sometimes parang na-realize ko na parang okay din yun. Kasi parang pag alam nilang yung pasyente, patayable na wala ng pag-asa, parang ine-encourage na nila yung family, na parang ganito na yung pasyente, poor prognosis na, kung matatanggal man yung tubo, ganyan. Kaya parang ine-encourage nila na mayroong ganito, DNR, DNI. Dinidiscuss nila yung code status ng pasyente or comfort measure. So, nung first time kong nagawa to guys, umiyak talaga ako. Nagsasalita pa yung pasyente eh. Hindi man siya okay, talaga namang poor prognosis na, pero nakakapagsalita pa siya, tapos bibigyan mo na ng morphine, lorazepam, kasi hintayin mo na lang siyang mamatay. So, parang yun yung parang isa sa napaka-bigat na experience na nangyari sa akin ngayon dito sa US. First time kong na-experience yun, nilapitan pa ako ng director ko that time. Sabi niya, "Are you okay?" Sabi niya kasi nakita niya siguro or siguro chinismis ako na parang hesitant ako magbigay ng mga ganong gamot. Sabi ko, "Actually, no, I'm not okay." Because I'm not used to it, sabi ko sa kanya. Tapos, "Are you sure? Okay lang sa'yo na magbigay ka ng gamot?" Ganyan. Tapos sabi ko, yeah, I'll try. Pero may time noon na talagang I cried so hard kasi parang na-attach ako sa pasyente na yun. For consecutive kasi na sunod-sunod yung duty ko. Every time na mag-off ako, doon na ulit ako pagbalik. Every time mag-off ako doon. Tapos yung family ng pasyente na yun, napakabait sa akin. Na-attach na din ako sa family. Tapos biglang magde-decide yung pasyente na ayaw na niya. Tapos yun, umiyak na talaga ako kasi I cried so hard. Tapos sabi niya, "Are you okay? Are you okay?" Ganyan-ganyan sila sa akin. Tapos sabi ko, "No, I'm not okay." Tapos umiyak na ako dun sa isang room. Tapos sabi niya, "Yeah, stay ka lang dyan, ganyan. We can, kami muna bahala sa pasyente mo." Tapos hanggang na-compose ko din yung sarili ko kasi parang nakakahiya naman, di ba sabihin nila, arte-arte ko. Tapos bumalik din ako sa pasyente, binigyan ng morphine, lorazepam. Hanggang namatay yung pasyente ko. So, ayun, yun yung i-prepare nyo sa sarili nyo. Kasi kahit wala kayo sa ICU, sa ward, sa step down, nangyayari yan. So, i-prepare nyo lang yung sarili nyo, guys. So, yun na nga, guys. Last but not the least. So, in terms of communication, guys, ayun, struggle is real. Even though naka-7 ka sa IELTS, or syempre yun yung passing, di ba? Or more than that, kung hindi ka talaga sanay sa speaking, kasi sa Saudi, alam mo yun, parang sabi nila baroque, something like that. Parang you can speak ng English na kahit wrong grammar or whatsoever kasi parang pare-parehas lang kayo doon. Dito parang makukonfuse ka kasi lalo na sa unit namin, ako lang Pinoy, so American sila lahat. Kaya makukonfuse ka sa accent, sa pronunciation, minsan tinatawanan ako. Yun na nga yung sabi ko kanina, yung saline, na sanay ako sa saline. Yung calcium, may mga dapat daw calcium, ganun daw. Talagang pilipitin mo yung dila mo. Kaya, pero guys, pag na-experience nyo yun na tinatawanan kayo or whatsoever, tawanan mo lang din kasi totoo namang nakakatawa, di ba yung sarili? Siguro makaka-adjust din tayo. Kasi more than 1 year na ako, pero nandun pa rin yung yung he, she, doon ako nag-struggle. His, her, kailan ko gagamitin yung his, yung pag
pasyente ba, babae, or yung mga ganun, which is napakasimple, di ba? Or yung mga plural natin, yung are, is, yung were, was, yung mga ganun, yung mga past tense, future tense, na nakakalito minsan talaga, which is nakakatawa. Kaya pag tinatawanan ako, hindi ako nai-insulto, tinatawanan ko din kasi alam ko naman yung sarili ko eh. Pero don't worry guys, for sure, after how many years, magiging ano na din yung accent natin, Pilipit. Ay, yung ma'am, kasi di ba sanay, dito guys, nasanay kasi ako na nagme-ma'am, nagsi-sir, ganyan. Dito, tinatawanan nila ako doon. Kasi, ano daw, parang di ako teacher, ganon. Dito kasi mahilig sila sa names lang, di ba? Eh, tayong mga Pinoy, pag tinawag natin yung kalimbawa, matanda na, hey, Carrie, or hey, Sanchez, yung mga ganun, parang kabastusan para sa atin. Eh dito, sanay sila sa mga pangalan lang. Eh ako, hindi talaga. Kahit tawanan nila ako sa ma'am or sir ko, hindi ko siya magi-give up kasi feeling ko bastos ako pag hindi ko tinawag na sir or ma'am or doctor or something. Kasi minsan kahit doctor, sinasabihin, hey, Sanchez or hey, Taylor, yung mga ganun, walang doctor or something. Pero as a Filipino, mine-maintain ko pa rin yung yung dignidad or yung yung respect kung paano tayo. It's not because nandito na ako sa US pero may mga din ako na encounter na parang please don't call me sir. Tapos seryoso talaga. To sabi ko, okay. Alright, sorry. Sabi ko na lang. Tapos after nun, tinawag ko na lang siya sa pangalan. Tapos guys, yung mom, 'di ba? Sanay tayo na hi ma'am. Ganun lang tayo, 'di ba? Good morning ma'am. Ganun tayo, 'di ba? Dito guys, kailangang pilipitin ng dila. Like hi, ma'am. Ang arte, di ba? Nung una kong yan, parang sabi ko, shucks, ako sa sarili ko, nababado yan. Ma'am. Parang pag every time na sinasabi ko yon, deep inside tumatawa ako. Pag nakatalikod na ako, tinatawanan ko sarili ko, like, ma'am, na yan, uy. Pero masasanay din. Ako nasanay na ako, like, hi ma'am, parang ganun. Siguro after how many years, pilipit na din yung dila ko. Kasi di ba yung ma'am, sa kanila, MOM yun, nanay. Eh, kaya kailangan talagang pilipitin yung ma'am, talaga na M-A'-AM ng ma'am. So, good morning ma'am. Di ba ang arte? Alright guys, thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. If you have any questions regarding yung mga practice dito na pwede kong i-share, just comment down below and I'll try to make another vlog regarding my experience here in the US. Alright, magpipictorial pa ako sa snow. Bye! Talagang umalughog. Anong tawag doon? I cried so hard. Yun na lang, English na lang.